Ngayong buwan ay patuloy natin na pinag-uusapan ang names and titles ng ating Panginoon. Kung nakaraan, uh, attributes niya, mga katangian niya. Ngayon naman, mismong kanyang mga pangalan at uh, yung titulo ng Panginoon. Diba, uh, patuloy natin na uh, nung nakaraan pinag-usapan natin yung El Ulam, El Gibor, mga kakaibang mga pangalan no na bibihira natin mapakinggan. Pero uh, ngayon naman, mayroon tayong panibagong pag-uusapan. So, pag sinabing pangalan, di ba kapag narinig natin kunyari, uh, pangalan ko, di ba, uh, may, mayroon na tayo agad na impression, di ba, kung sino siya, yung pagkakilala natin. Pero much more on pa natin makikilala kapag, di ba, nakasama natin, kapag na-encounter natin. So, ganoon din sa ating Panginoon na mas lalo siyang nagpapakilala Kapag uh, mas lalo tayong lumalapit sa kanya, mas lalo tayong nagkakaroon ng intimate na relasyon sa kanya. So yung pangalan hindi lang basta yan. Uh, kapag narinig natin yung pangalan, meron uh, mayroon tayong naiisip na katangian niya, di ba? At ganun din sa ating Panginoon. At ang sabi nga, ang malinis na pangalan ay higit pa sa kayamanan, di ba? So salamat sa Panginoon at salamat sa Panginoon dahil tinawag niya tayo sa ating pangalan. Amen. So uh, ngayon, uh, mayroon tayong apat na pangalan ng Panginoon na ating pag-uusapan sa so, next slide po. Pero bago 'yan, ito yung ating uh, main text sa Isaiah 54 verse 5 to 8. So ayan, samahan niyo po ako na basahin ang salita ng ating Panginoon. So, sabi dito sa Isaiah 54, verses uh, 5 to 8. For your husband is your maker, whose name is the Lord of hosts, and your Redeemer is the Holy One of Israel, who is called the God of all the earth. For the Lord has called you like a wife forsaken and grieved in spirit, even like a wife of one's youth when she is rejected, says your God. For a brief moment I forsook you. But with great compassion I will gather you in an outburst of anger I hid my face from you for a moment but with everlasting loving kindness I will have compassion on you says the Lord So sa Tagalog naman in Isaiah uh, 54:528 in ASND sabi dito sapagkat ako na lumikha sa iyo ay para mong asawa panginoong makapangyarihan ang pangalan ko ako ang banal na diyos ng Israel ang iyong tagapagligtas, tinawag akong Diyos ng buong mundo. Jerusalem katulad ka ng isang kabataang babae na nag-asawa at nalulungkot dahil iniwan siya ng kanyang asawa. Pero ngayon, tinatawag kita para muling makapiling Iniwan kita sandali pero dahil sa laki ng awa ko sa iyo ay muli kitang kukupkupin dahil sa bugso ng galit ko sa iyo iniwan kita sandali pero dahil sa aking walang hanggang pag-ibig sa iyo kawaan kita ako ang Panginoon na inyong tagapagligtas ang nagsasabi nito So sa sa chapter na ito sa verses na ito apat na uh, pangalan ng Panginoon ang Um, makikilala natin or mababatid natin ngayon. Dito naka-highlight yung word na your maker. So, mamaya malalaman natin ano ba yung um, your maker? Ano ba yung Lord as a maker? And the Lord of hosts, the God of all the earth, and the loving kindness, I will compassion in you. He is the everlasting and loving kindness God. So, sa next slide, ayan, simulan na natin. He is Jehovah Sabaoth. So Jehovah Sabaoth it means the Lord of hosts or armies and he is the Lord of powers. So kapag sinabi nating hosts hindi siya yung host na parang tagapagsalita lang sa harap na nag-iisa lang. Pero yung uh, meaning talaga ng host in uh, old English is hordes or multitude, karamihan. So the Lord is the uh, the Lord of multitude. Both the angels and of men. So kapag sinabing Sabaoth, this profound name means the Almighty, Sovereign, Self-existent, God over all the multitudes. So kapag sinabi natin Almighty, He is above all anything. Above all His creations. Ayan, He is transcendent. Diba? Katulad ng uh, attributes ng Panginoon ating napag-usapan na higit siya sa lahat, makapangyarihan siya. Wala siyang katulad. Kapag sinabi ng mga sovereign, he is uh, he rules everything and he is the one who is in control. Siya yung namamahala sa lahat. And self-existent, he is independent. Katulad ka ng awit kanina, 'di ba? He is not dependent sa atin. Parang ano lang 'yan, 'di ba? Sa uh, kaya tayo nagtatrabaho para ano? Kumita. 'Di ba? Mag-aral para uh graduate. So tayo nakakapag-benefit dun sa ginagawa natin. Pero yung Lord, ano man yung gawin niya, hindi lang basta siya dun magre-rely eh. Hindi siya dun nakabase. He is independent. So the Lord of hosts is the King of all heaven and on earth. Ang Panginoon natin ay hindi lang basta Diyos ng mga nasa langit, hindi nasa lupa rin. Sabi pa nga, nasa ilalim pa ng lupa. Di ba, hindi natin alam kung anong klaseng creature yon pero siya yung Lord ng lahat ng bagay, lahat ng kanyang nilikha. Visible man or invisible, siya ay Diyos ng lahat. So sa uh, Bible, Jehovah and Elohim occur with Sabbath over 285 times. Diba, 285. So sa atin, diba kapag tatlong beses lang uh, binabanggit yung isang pangalan, isang bagay, powerful na agad yun. How much more? 285 times. So it is most frequently used in Jeremiah and Isaiah. And Jehovah Sabaoth is first used in 1 Samuel chapter 1 verse 3. So sabi dito sa 1 Samuel chapter 1 verse 3, now this man would go up from his city yearly to worship and to sacrifice to the Lord of hosts in Shiloh. And the two sons of Eli, Hophni and Phinehas were priests to the Lord there. So, ito yung uh, kwento ng um, si Elkana, ayan, at isang babae, si Hana, na diba, baog siya at hindi siya magkaanak. Pero nanalangin siya, sabi doon, uh, the Lord of Hosts, nanalangin siya sa Panginoon na makapangyarihan sa lahat. So, kung ganun ang declaration niya ng isang uh, simpleng babae na walang anak, kung ganun ang declaration niya at nareceive niya yung uh, hinihingi niya sa Panginoon, how much more tayo, di ba? Na mas lalo tayong lumalalim sa pagkakilala sa Kanya. Yung Lord, hindi siya madamon di ba? Sa umpisa pa lang, bago nilikha ang tao, inihanda niya na lahat ng pangangailangan natin. Niready niya na lahat. Hindi tayo pinagtrabaho ng Panginoon para mapagod, kundi, di ba, para maging katuwang niya, di ba, sa pagpapa uh, pagpapalago ng mga nilikha niya. Para matuto tayo na, alam mo yun, i-treasure, matut tayo na maging grateful sa Kanya, kaya binigay ng Lord lahat ng bagay. So kapag sinabing Sabaoth, um, it is a military term. Di ba nakalagay dyan, the Lord of hosts or armies. Parang iniisip natin yung Lord Mandirigma. Di ba, ayun yung agad yung naiisip natin. So uh, it is a group of men or army. So makipagbukas tayo sa 1 Samuel 1745. So sabi dito, Then David said to the Philistine, You come to me with a sword, a spear, and a javelin. But I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you have taunted. So nung moment na tong nakikipaglaban, si David lang kung titingnan natin siya lang, di ba? Nag-iisa siya. Pero Ganon ka makapangyarihan ang pang pangalan ni Yahweh, ang pangalan ng Diyos ng Israel. Sabi niya, lalabanan kita. Bum kumpleto pa yun, di ba? Kumpleto pa sa lahat ng mga uh, sandata. Warrior na warrior talaga yung kaharap niya. At yung moment pa na yun, pinasuot siya ng helmet, ng breastplate, ng sword. Pero hindi siya makahakubang pero mas lalo siyang naging matapang dahil diniklare ni niya na ang Diyos na aking pinaglilingkuran ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang pangalan ni Yahweh, ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Kaya ganun ka makapangyarihan kapatid yung pangalan ng ating Panginoong Jesus. Kaya wag lang nating uh, gagawin yun uh, parang ending lang sa prayer natin in Jesus' name. Minsan ganun eh. Kahit ako din personally, parang ganun uh, tatapusin mo na agad in Jesus name. Basta okay na yun, in Jesus name. Pero hindi kapatid, kailangan kapag binabanggit natin ang pangalan ng Panginoong Isus, kailangan we mean it. Di ba? Kailangan, uh, mayroon tayong pananampalataya. Declaration yun eh. Pagtitiwala yun sa Panginoon, hindi basta-basta lang yung pangalan. Dahil yun ang pangalan na higit sa lahat ng pangalan. Pangalan na makapangyarihan. So kapag sinabi rin yung Sabaoth, it refers to the host of heaven. So ito yung mga angels or Elohim nung nalaman natin nung nakaraan. Elohim creator, angels, mga uh, tawag dito mga heavenly beings, ayan. So sabi dito sa 2 Kings uh, chapter 6 verse 17 Then Elisha prayed and said, O Lord, I pray, open his eyes that he may see. And the Lord opened the servant's eyes and saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire all around Elisha. Ito naman yung moment na napapaligiran na sila Elisha ng uh, mga Assyrians. Sasakupin na sila. Kasi that time, ilang beses na natalo yung mga uh, Assyrians at... Uh, Ah, nalaman kasi nila na si Eliseo yung laging nagsasabi sa hari ng Israel na kung ano yung dapat gawin kasi iniisip ng hari na yun na ah, may nakikipagsabwatan sa Israel ganun para matalo yung mga Assyrians pero nang malaman nila na si Eliseo yung laging nagsasabi yun ang pinuntirya nila kaya kapatid pupuntiriahin ka ng kaaway dahil lagi mong dinideclare ang pangalan ng Panginoong Hesus Lagi niyang uh, lalapitan ka, ititemp ka, papaalala sa yung mga pagkakamali mo. Pero the Lord of hosts ay nariyan to save you, to rescue you. Grabe no, moment na yun na napapaligiran na sila, for sure nanginginig yung uh, servant ni Elisha. Kasi wala siyang nakikita eh. Ang nakikita niya literal na mga kalaban, mga armado, nakakabayo, karwahe. Sasakupin ka na, di ka pa ba manginginig? Pero ang naging prayer ni Elisha, Lord, buksan mo ang kanyang paningin. Ngayon kapatid, sinasabi ng Panginoon, buksan mo ang spiritual na paningin. Pag-pray natin, Lord, sana mabuksan na aking spiritual na paningin. Nang makita ko, Panginoon, yung pagliligtas na ginagawa mo, yung pagkilos na ginagawa mo sa buhay ko. Kasi yun yung moment na nagpray si Elisha, sinagot ng Panginoon. Ganyan ka makapangyarihan yung ating panalangin. Kasi yun yung pinaka-connection natin in spiritual realm, ay realm. Yung panalangin. Kasi kung sa physical lang, kahit magbalibalin tayo dyan, hindi natin mamimit ang Lord. Kailangan ng prayer, kapatid. Kahit ako lang personally talagang uh, challenging sa pagpipray. Pero ngayon, nire-remind tayo ng Lord, hindi lang kayo, kundi maging ako rin. Lahat tayo nire-remind ng Lord na prayer is powerful. It is our connection to our Lord of hosts. So God will fight for you. Yan, God will fight for us. Hindi lang siya basta nakaupo sa kanyang trono at tinitingnan ka sa pakikipaglaban mo, kundi siya pa nga yung nangunguna. Di ba sa battle, ang makikita natin na nangunguna yung mga commander ng hari. Pero dito, makikita natin, ang hari mismo ang nangunguna para sa iyo, para ipaglaban ka, para magtagumpay ka. Yes, kapatid ka, uh, tanggapin mo ang katagumpayan na ibinibigay sa iyo ng Panginoon ngayon. Yes, God. At next naman is, describe the innumerable stars in the sky. Pag sinabing Sabaoth, oh, hindi lamang siya armies, mga heavenly beings, kundi din describe din ito yung mga uh, innumerable stars sa kalangitan. So sabi dito sa Psalms 33 verse 6. Psalms 33 verse 6. By the word of the Lord, the heavens were made, their starry host by the breath of His mouth. Di ba nilikha ng Panginoon sa pamamagitan ng Kanyang salita ang hindi mabilang na between sa kalangitan. Pero isipin mo kapatid, hindi mabilang na between sa kalangitan yung nilikha ng Panginoon pero concern siya sa hibla ng buhok mo alam niya bilang niya at salamat sa Panginoon meron tayong salamat meron tayong Diyos na nakilala na gano'n, di ba na hindi lang siya basta concern sa mga um, yan sa kapangyarihan niya kundi concern siya mismo sayo, sa iyo sa atin ang mga nilikha niya kung paanong uh, yung bawat nilikha niya, yung araw, yung buwan, ay nagagawang magpuri. Di ba? Kagaya ng kanta ng A So Will I, di ba? Umawit na lahat ng bituin sa kalangitan, ng buwan, ng araw. So Lord, ako rin, gusto ko rin po magpuri sa'yo. Di ba? Dapat ganun yung desire natin na kung yung mga bagay na sinasabi natin na non-living naman, pero nagagawang magpuri sa Lord sa pamagitan ng paggawa ng kanilang purpose, how much more tayo na nilikha na ayon sa kanyang wangis. So the Lord of heavenly hosts will always fulfill His purposes even when His earthly hosts fail. So ang galing ng Panginoon, no? Tayo is ano, earthly host ng ating Panginoon. Kahit sa moment na nagpe tayo tayo, sambahin siya, sa moment parang hindi natin feel na mag-worship sa Kanya. Pero ginagawa niya pa rin yung purpose na noon pa man inihanda niya para sa atin. Ganyan yung iligtas tayo, gabayan tayo, paalalahanan tayo, bigyan tayo ng lakas. Ganyan ang ating Panginoon. So sino nga ba itong uh, Jehovah Sabaoth? So, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Siya lang naman ang ating Panginoong Hesus na makapangyarihan sa lahat. Amen. Palakpakan mo ang ating Panginoon. Yes, God. So, sabi dito sa Isaiah 47 verse uh, 4. So, our Lord, our Redeemer, the Lord of hosts is his name, the holy one of Israel. So, yan ang ating Panginoong Jesus, our Redeemer. Sino ba ang nagligtas sa atin? Sino ba ang nagbayad? Di ba? Nang halaga na walang katumbas, kundi ang ating Panginoon. He is our Redeemer. Lagi natin dite-declare, our Redeemer lives. Di ba? So, He is the Holy, the Holy One of Israel. So when Jesus came on earth to redeem us, he repeatedly demonstrated his powers over the forces of Satan. So nang pumunta ang ating Panginoong Jesus, nagkatawang tao dito sa mundo, kung doon sinasamba siya sa kalangitan ng mga anghel, patuloy nila na dinideclare, Holy, Holy is the Lord Almighty. Pero nang bumaba dito yung Panginoong Jesus, pumunta siya dito para iligtas ka, iligtas tayo. Patuloy niya pinapakita ang kanyang kapangyarihan. Una, he freed those possessed of demons. Yun yung ginawa ng ating Panginoon. Lalalan niyo yung uh, kwento ng isang lalaki na nasa ilang na inaalihan ng uh, masamang espirito. iba na walang halos dumadaan doon. Panay siya sigaw doon kung anong pinagagawa niya. Pero nung napagawi doon ng Panginoong Isus, pinalaya siya. Pero hindi, hindi lang basta isang masamang espiritu yung nandun sa lalaki. Sabi nga dun, tinanong siya ng Panginoon, sino ka? Pero wag natin gagawin yun kasi mamaya bigla tayong talonin eh. Huwag na natin kausapin, palayasin na agad natin ha. Huwag na tayong makipagmarite sa, ano, sa demons. Ha? Palayasin na agad. Huwag nakikita na natin na nandiyan na, palayasin na agad sa pangalan ng Panginoong Isus. So, nang tinanong yun ng Panginoong Isus, ano bang pangalan mo? Anong sabi niya? Siya daw si legion, hukbo. So, that time, uh, sa Roman Empire, kapag sinabing legion o hukbo, it consists of thousands of men or warriors, mga sundalo, mga around 2,000 pataas, basta yon. So, biruin mo, ganong karami yung kalaban mo. Di ba? Pero sa pangalan lang ng ating Panginoong Isus, kaya kaya yung paalisin. So, di ba nagpakumbaba siya, sinabi niya na, sige, punta na lang ako dun sa ano, far away, dun sa pigs. <laughs> di ba? Ganon ka makapangyarihan ng ating Panginoon. Kung paanong may control siya sa mga heavenly beings sa taas, even sa mga demons, may control din siya, may kapangyarihan siya don. Kaya walang, hindi, ano eh, alam mo yun, siya yung may kontrol ng lahat ng bagay at hindi siya malilimitahan sa pagkilos niya. So next is, He raised the dead to life. Alam na alam naman natin yung buhay ni Lazaro. ba diba? Ang pinakamalapit na kaibigan ng Panginoon. Na yung moment na yun, um, siguro mga two days or three days na yun, na, ano yun, na tawag dito, um, sinabihan na ang Panginoong Yesus. Pero, bakit kaya ganun? Hindi agad pumunta ang Lord. Binsan mapapaisip tayo, Lord, di ba present help in times of need ka? Pero bakit ganun? Nung moment yung pinaka-close friend mo is magkasakit, hindi ka agad pumunta. Naging tanong niyo rin ba yun? Bakit kaya ganon? Bakit hinintay pa ng Lord na mamatay kung kaya na mapagalingin? Pero sabi nga doon, hindi lang basta nais ng Lord na pagalingin ka, kundi buhayin ka. Baguhin ka. Ayon sa kanyang kalooban. Minsan, di ba, may mga senaryo sa buhay natin na, Lord, ito yung gusto ko nang mangyari. Pero bakit ito yung naranasan ko? Di ba, minsan, nais natin automatic agad yung sagot ng Panginoon. Pero worth it, uh, kapatid, ang paghihintayin natin. Kasi kapag ang Lord uh, may uh, gumawa, the best yan. Minsan, hindi, hindi ayon talaga sa ini-expect natin. Minsan gusto natin ganito lang, pero gusto ng Lord pinakamainam ang ma-receive mo. He healed the lepers and the blind. Imagine mayroong sampung um, may ketong na sumisigaw sa ating Panginoong, Jesus, pagalingin niyo po kami. Dahil sa kanilang pananampalataya, gumaling sila lahat. Pero isa lang yung bumalik sa ating Panginoong, Jesus. At yung sinasabi pa doon, yung background ng taong yun, isa pa siyang Samaritano. Kung minsan, uh, nagiging After tayo sa blessings, pero hindi doon sa nagbibigay ng blessings. Misang kapag na-receive na natin yung blessing, nagiging uh, compliance na tayo. Parang okay na to, Panginoon. Complacent pala, complacent na tayo. Pero gawin natin yung ginawa ni Bartemio. na kahit yung moment na lahat ng tao sa paligid niya, nagsinasabi na manahimik ka na, pero ano yung ginawa niya? Mas lalo siya pa siyang nagsisisigaw. Tinawag ang Panginoong Jesus. Jesus, anak ni David! Ang lakas ng pagkakatawag niya. Tapos, iniisip na, anak ni David? Eh, parang hindi naman hari yun si Jesus. Pero yun, yun kapatid yung declaration niya eh. Kahit nasa kalagitnaan tayo ng mga tao na sinasabi na manahimik ka dahil yung Jesus na parang sinishare mo is hindi Diyos. Mas lalo mo ipagsigawan na si Jesus ang aking Diyos. Si Jesus ang aking tagapagligtas. Huwag natin hayaan na yung mga tao sa paligid natin is Ayun, maging way para mas lalo tayong panghinaan para ibahagi ang salita ng ating Panginoong Hesus. Kasi personal natin na naranasan yung ginagawa niya sa buhay natin, yung pagliligtas na ginagawa niya, naranasan natin kaya ibahagi natin sa iba. Jesus ruled over the forces of nature, commanding a violent storm to cease. 'Di ba? Mas lalong ipanakita din ng Panginoon na, na siya yung may control sa lahat ng bagay, na siya ang makapangyarihan sa lahat. Ng 'di ba patigilin niya yung bagyo sa karagatan, yung unos. Imagine nandoon ang Panginoong Hesus. Nagsisigaw na yung mga disciples na Lord, lulubog na tayo, malulunod na tayo. Pero salita ng ating Panginoong Isus, sa isang salita niya lang, humupa yung bagyo. Minsan ganun tayo, no, na alam naman natin na kasama natin ng Panginoong, Panginoong Jesus. Pero hindi talaga maiwasan na matakot tayo, mangamba tayo. Minsan dinideclare natin na, Lord, ah, kasama kita. Pero kapag nakatuon lang tayo, nandiyan lang sa ah, sa ngayon, talagang mapanghinaan tayo. Pero kailangan itoon natin yung uh, ating paningin sa hinaharap, sa mga pangako na ibinigay ng ating Panginoong Jesus. So by His death on the cross for us, Jesus destroyed the devil and delivered us from the bondage of sin. So sabi dito sa Hebreo 2.14, A.S. Indy in po ito, um, at yamang ang mga anak ng Diyos na binanggit niya ay mga taong may laman at dugo. Naging tao rin si Jesus upang sa pamamagitan ng kanyang kamatayan ay malupig niya ang jablo na siyang may kapangyarihan sa kamatayan. So death, where is your sting? Dahil sa kamatayan ng ating Panginoong Isus, yung mismong kamatayan na may kapangyarihan, ay wala ng kapangyarihan sa buhay natin dahil sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Isus. Nagkaroon lamang na kapangyarihan ng kamatayan, ng magkasala ang tao. Pero, nawala ang kapangyarihan niya nang mabuhay ang ating Panginoong Isong Heso, Heso Kristo, at tayo din ay mabubuhay na kasama niya. So, hindi lamang basta a uh, warrior ang Panginoon na literal na kung i-imagine natin pero niligtas niya tayo mula sa ating uh, kaaway. ang diablo Nadarating ang araw ay papaparusahan niya so because of his powerful victory over sin in our behalf The name of Jesus is above every name. So sabi sa Philippians 2:11 at uh, 2:10 to 11 so that at the name of Jesus every knee will bow of those who are in heaven and on earth and under the earth and that every tongue will confess that Jesus Christ is the Lord to the glory of God the Father. So dahil sa ginawa ng Panginoong Isus sa cross ng Kalbaryo, pangalan niya ay higit sa pangalan sa lahat. Lahat ay sasamba sa Kanya. Lahat ay magpupuri sa Kanya. Sa kalangitan, sa lupa, tayo yon kapatid. mag sa ilalim ng lupa. Yung mga tao na matay na, nambuling bubuhay ng Panginoon. Lahat ay sasamba sa Kanya. Kung ngayon, uh, minsan nag-worry tayo na uh, gusto natin, di ba kapag nag-share tayo, uh, tumanggap agad yung tao, talagang pinuperson natin na tumanggap itong tao na to. Pero huwag tayong malungkot dahil darating ang araw, ang panahon na lahat yan ay sasamba, lahat yan ay luluhod sa harapan ng ating Panginoong Jesus. So He is the Lord of hosts of heaven and of the inhabitants of the earth. Of Jews and Gentiles, of rich and poor, master and slave, the name is expressed of the majesty, power, and authority of God and shows that He is able to accomplish what He determines to do. So lahat yan, mayaman, mahirap, master, mga alipin, lahat yan ay luluhod sa harap ng ating Panginoong Yesus. We declare He is our Majesty, the King of Kings and the Lord of Lords, ang ating Panginoong Jesus. He is our Jehovah Sabaoth. Lagi nating tatandaan yung kapatid. So next slide, ngayon naman is, uh, uh, pang ang pangalan ng Panginoon na atin ripag-usapan ay ang Jehovah Shama. So ito yung pamilyar sa atin ba diba, mayroon sa, uh, siguro alam din ng ating mga elders yung kanta na, ano ba yun yung, uh, more than enough ba yun? Ano ba yun yung, ano Jehovah Jireh, ayun, ay more than enough for me, yun yung kanta. My provider, you are more than enough for me. Jehovah Shama, you are with me. So yun ang kahulugan yun, Jehovah Shama, the Lord is there or the lord is present so shama it is derived from the hebrew word sham hindi yung sham na nine sham which means there or at that place so it appears one in old testament at the book of ezekiel 48 uh, 35 so jehovah is there the name given to the city in ezekiel's vision So basahin natin in Ezekiel chapter 48 verse 35. So the city shall be eighteen uh, thousand cubits round about, and the name of the city from that day shall be the Lord is there. Itong uh, vision na ni Ezekiel is uh, in the future. Ito yung uh, bagong Jerusalem na bababa mula sa kalangitan. So every door uh, doon ay naka ano ba tawag doon? Naka-engrave yung mga pangalan ng 12 tribes. So, um, isa rin siyang foreshadowing ng pagbaba ng ating Panginoon. Di ba, mula sa kalangitan, bumaba siya. At pinangakuan niya tayo na hindi niya tayo iwan ni pababayaan man. Nakasama natin siya. So sabi sa 1 Corinthians uh, chapter 6 verse 19, Ayan, di ba, wala na ang ating Panginoong Isus, umakyat na siya sa kalangitan, pero mayroon siyang iniwan sa atin. At ito yun. Or do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and that you are not your own? So hindi pa rin tayo nag-iisa kung ang Panginoong Isus umakyat na sa kalangitan. Ngayon naman ang kasama natin ay ang banal na Espiritu. So Jehovah Shama is the name of God that promises His presence. Mismong presensya ng Panginoon. Hindi lang basta siya, basta siya nandito lang, kundi nasa individual, nasa atin siya nananahan siya sa atin. Yun ang lagi nating tatandaan, ang banal na Espiritu ay nasa iyo mula nang tinanggap mo ang Panginoong Jesus. So the presence of God is not limited to the temple, but is available to all those who love and obey Him. So ang presensya ng Panginoon ay hindi lang basta nandito sa lugar na ito, kundi kahit nasaan tayo, kahit nasaan man tayo, kasama natin ang Panginoon. So prayer natin yung uh, sinabi ni Moises, na Yahweh kung uh, aalis kami dito sa ilang na to na hindi kasama yung presensya mo, wag na lang, panatilihin mo na lang kami dito. Na, Yahweh maging ganun yung prayer natin, every time na uh, may gagawin tayo, magbabahagi tayo ng mabuting balita, lagi nating hingin na Lord, samahan mo po ako. I-declare natin na, Lord, hindi ko po ito magagawa ko sa sarili kong lakas. Kailangan kita. Hindi yung kanta na kailangan kita. Ha? <laughs> Iba yun. Kailangan ang Panginoon yung higit na naisin natin. Hindi kong sino pa man. So pag sa pag natin ng Great Commission, yan ang ating mission, ay nangako ang Panginoon na sasamahan ka. So basahin natin sa Matthew 28:19 to 20. So go to the people of all nations and make them my disciples. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teach them to do everything I have told you. I will be with you always, even until the end of the world. Lahat dito sa mundo mapaparam. Posible na 'yung pangalan natin ay hindi na maalala kahit gaano kabuti 'yung isang tao. Kapag namatay na siya, makakalimutan din. 'Yun nakakalungkot. Pero ang Panginoong Hesus, kapag sumusunod ka sa utos niya, ginagawa mo ang kalooban niya, hinding-hindi niya 'yun makakalimutan. Patuloy ka niyang sasamahan. So ngayon kumusta ang ating Jerusalem? Ang ating pamilya. Na pa ba natin sila? Nagiging mabuting ehemplo pa ba tayo para makilala nila ang Panginoong Hesus? Ang Diyos na nariyan para sa atin na tumutugon ng ating mga pangangailangan, yung Diyos na uh, nagpapagaling Kumusta ang ating Judea, ating mga kapitbahay, mga tao na nasa paligid natin? Nakikila, nakikita pa ba nila sa ating pamumuhay ang Panginoong Jesus? Kasi minsan baka dahil sa uh, ugali na napapakita natin na hindi nagiging kaaya-aya, baka mag-question sila. May Dios ba talaga yan? Dinideclare natin na, Lord kasama kita. Pero sa ating pamumuhay hindi makita yung bagay na nakakalungkot. How's our Samaria? Ating mga kaibigan, mga kaklase, katrabaho, sa ginagawa ba natin nag-glorify pa rin ang Panginoon? Pero sa kabila na nagpa tayo na maipakita ang glory ng Panginoon, Lord, patience pa rin siya. Patient pa rin siya. Patuloy pa rin niya pinapaalala na, Anak, mag-fail ka man, kasama mo ako, ibabawang kita. Papalakasin kita, ire-restore kita na muli maging intimate yung uh, relasyon nating dalawa, lumalim pa. So Jehovah Shama, it is also associated in the New Testament as Emmanuel. Pangalan natin. Pangalan ng church. Emmanuel. God is with us. So wherever we are, whatever our circumstances or our need, God is there. kahit kapatid nung moment na isa sa mga ka-churchmate natin ay nasunugan, the Lord is there. Mahirap paniwalaan no? kasi ang demand natin, Lord, kapag nandyan ka, walang masamang mangyayari. Na hindi mangyayari yon hindi masusunog, hindi mawawala yung mga bagay na pinaghirapan nila. Kasi nandyan kayo, mag ka mag-iingat ka. Pero natuwa naman ako nung marinig ko mismo dun sa tao na yun. Na ang plano ng Lord ay mas higit pa na maging, kung doon yung bahay nila ay kahoy lang. Plano ng Lord na maging maayos simento. Iba biruin mo yun? Siya na nga yung nakaranas ng ganong bagay. Lakas pa ng loob na mag-encourage sa akin. How much more tayo na parang konting problema lang. Parang napapatanong na, Lord, nandiyan ka ba talaga? Nakikinig ka ba talaga sa prayer ko? Or tutugunin mo pa ba yung prayer ko? Huwag natin sabihin na dahil ito yung uh, sitwasyon, or pangit yung sitwasyon, ay wala ng Diyos. Mas lalo nga napapakita ng Diyos yung kanyang kapangyarihan, ang kanyang pagsama sa mga ganyang mga pagsubok na nararanasan natin. Mas lalo siyang maguglorify. Minsan hindi natin lubos maunawaan pero unti-unti unti-unti ng ating Panginoon na kaya pala nangyari ito dahil ito yung purpose. So we feel the weight of the problems and rush around trying to find an answer. Minsan ganun tayo no kapag may problema. Hanap agad tayo ano ba yung solusyon na gagawin natin. Natataranta agad tayo kung ano yung gagawin natin. Pero ang pinakamainam is lumapit tayo sa Diyos na narayan na nakikinig sa ating mga panalangin. Sinasabi ng Panginoon, Be still and know that I am God. The Lord is there. So be still and know that I am God. Pag sinabi bang be nakatunga ka na lang. Hindi. May gagawin ka. At sa pagkilos mo, may gagawin ang Diyos na kasama ka. Amen. So tandaan natin, our God is already in our tomorrow. Our Jehovah Shama. Alam na alam na natin itong verse na to, Jeremiah 29, 11. So, for I know the plans that I have for you, declares the Lord. Plans to welfare or prosper you and not for calamity. And to give you a future and a hope. So samahan ka niya kasi, alam niya na eh, nakahanda na yung kinabukasan mo. Nakaready na yun kapatid. Ngayon, parang malabo pa. Pero bas, patuloy tayo na uh, sumunod sa ating Panginoon tayo. Huwag tayong mawawala sa Kanya. Kasi minsan, kaya naman feeling natin na hindi natin kasama ang Lord. Kasi hindi naman yung Lord yung lumayo eh. Tayo minsan yung lumalayo. So the Lord is there to rescue us. Ito yung sinasabi. He is the very present help in times of need. May, ah, uh, tawag dito, article ako na nabasa, nasabi dun, ah, uh, when we bend our knee, the Lord bend His ear for us to hear our prayer. Sabi mo, oh nga, no, parang tinugma lang yung word na bend. Pero, yun yung katotohanan eh, ba? Diba? kapag nag-pray tayo, yung Lord, alam natin, nakikinig siya. Kahit sabay-sabay tayo mag-pray, alam ng Lord ah, kung paano sasagutin yung panala panalangin ng bawat isa. Sa ating pagkakatipon, kasama pa rin natin ng Diyos. Ah. Di diba? He is in the midst of us ah. kapag nagagather tayo. So the Lord is also there when we come to His throne of grace. Kapag lumalapit tayo sa Kanya, nagpapakumbaba tayo sa Kanya. Hindi niya tayo itataboy. Sabi nga, kapag lumapit tayo sa Panginoon, mas lalo siyang lalapit sa atin. Kapag tayo nagpakumbaba sa Panginoon, mas lalo kanyang yayakapin. Iko-comfort kanya, hindi siya lalayo. the Lord is there, He will never forget you. Minsan may mga ganong pagkakataon na, Lord, bakit ganon lahat sila na re na yung mga prayers nila? Parang yung sa akin nakalimutan, na delay Pero ito yung pangako ng Panginoon. In Isaiah 49.15, Pero sumagot ang Panginoon, Makakalimutan ba ng isang ina ang kanyang anak? Hindi ba niya pagmamalasakitan ang isinilang niyang sanggol? Maaaring makalimot ang isang ina, pero ako, hindi ako makakalimot sa inyo. Yan ang pangako ng ating Panginoon. Na kung minsan sa pamilya natin, nakakaranas tayo na parang unfair naman ang aming magulang. Parang siya yung love, ako hindi. Mga ganun. Bakit lahat na lang kapag may problema, sa akin ni-share. Pero kapag uh, okay na yung lahat, parang itsapwera na lang ako. Yung mga ganun tayong feeling. Pero sabi ng Lord, makalimutan ka man ng lahat, ako hindi kita kakalimutan. Makalimutan ka man ng crush mo, ang Lord di ka kakalimutan. Ay, bakit nasama yun? <laughs> Pero, ayun eh, eh, hindi ka makakalimutan ng Panginoon. Sa puso't isip kanya, lagi kanyang inaalala. Ayan yung kapatid. Yung magulang natin na tumatanda na pwedeng makalimutan tayo. Ay ano ba tawag dun sa ano sa kanila pang Alzheimer's? Ayyan. 'Di ba? Diba? Magka-Alzheimer's man yung mga magulang natin, pero ang Lord never niya tayo makakalimutan. Salamat sa Panginoon. So the Lord is there, he listen to your prayers. The Lord is there, he will never leave us nor forsake us. Ito yung paborito nating verse, eh, no? Lord, you will never leave me nor forsake me. So in Deuteronomy 31:6, uh, be courageous, be strong and courageous. Do not be afraid or tremble at them, for the Lord your God is the one who goes with you. He will not fail you or forsake you. Kasama natin yung Diyos. Siya yung mangunguna, ililid niya tayo. Hindi niya tayo pababayaan o iiwanan man. Patuloy lang tayo na magtiwala sa Kanya. So next is, He is Jehovah Hosino. Hu tapos sino pa yun. Eh. Parang no, hu at saka sino. So sabi dito, Jehovah Hosino, the Lord our Maker. so in genesis 126 then god said let us make man in our image according to our likeness and let them rule over the fish of the sea and over the birds of the sky and over the cattle and over all the earth and every, over every creeping thing that creeps on the earth so the creator has a sense of the hebrew word bara Yung um, creator na word is, it is a Hebrew word bara. It means creating something out of nothing. So as Jehovah sino, the Lord transforms his creation to his desire. He is the master potter and we are the clay. So kung alam natin yung kanta na the potter's hand, di ba? Take me, mold me, use me, fill me. Walk beside me. So, I give my life sa Panginoon, di ba? To the Father's hand. So, as the Father, His primary desire is to mold us into Christ's image. Iba Nang nilikha tayo ng Panginoon, uh, una, nilikha niya yung uh, lupa. So nandiyan na nag-exist na yung lupa. So he is Jehovah Husino, dahil yung uh, material na nag-exist niya is ginamit pa niya para ma-form yung uh, iba pang creation niya which is tayo yon di ba nagmula tayo sa uh, alabok sa lupa. So yun ang tinatawag na usino na yung bagay na nag-exist na ay nagiging useful pa. So Elohim shows us how God creates out of nothing. So kapag sinabing Elo Elohim then is creator, but Jehovah Husino shows us how God takes something and he molds it and shapes it. So as our uh, Jehovah sino, God has fashioned or created you. So basahin natin sa Psalms 139 verse 13 to 16. I sabi dito for you form my inward parts you woke me in my mother's womb i will give thanks to you for i am fearfully and wonderfully made wonderful are your works and my soul knows it well my frame was not hidden from you when i was made in secret and skillfully wrought in the depths of the earth your eyes have seen my unformed substance And in your book were all written the days that were ordained for me, when as yet there was not one of them. So sa simula pa lang, hindi pa uh, nalilikha yung lahat ng bagay. Nasa puso't isip ka na ng ating Panginoong Isus. Buo ka na. Isipin mo yun. Alam niya kung hanggang, hang, uh, yung hangganan ng buhay mo. Alam niya kung ano yung magiging itsura mo. Yung itsurang yan, alam ng Lord. Biruin mo yun. Yung itsurang yan, ang Lord ang lumikha. Pero bakit merong mga tao na walang kamay, walang paa, bulag? Bakit kaya may ganun? Eh, ang Lord pala yung lumilikha. ka. So parang may palyabang sa paglikha ng Panginoon dahil may mga ganong mga tao. Hindi kapatid. Kasi kaya may mga ganong tao para mas lalong mag-glorify ang Panginoon. Kasi kung lahat, okay, e eh baka hindi na bumaba ang ating Panginoon para pagalingin yung mga bulag, mga may sakit, mga may karamdaman. Kaya may mga uh, ganong bagay mga ganong tao, para mahayag mas lalo pa ang kabutihan ng Lord. Kasi kung hindi yung mangyayari, hindi natin malalaman ang Lord pala is Jehovah Rapha. is the God who heals. Imagine, bago ka pa mabuo sa so sinapupunan ng iyong ina, alam na ng Panginoon, may hindi na siyang plano sa iyo, ito yung purpose mo, unique ka. Parang kagaya kanina, uh, may nag-alok sa amin ng ano, uh, Palm Sunday pa lang ngayon, di ba? <laughs> Palas-pas. Sabi niya, ate, para mas lalo kang gumanda. Saan so, gumanda? <laughs> sabi ko, hindi, hindi pa ako nag-dress kanina. Pero sabi ko, kaya tiniglay ko pagpasok ko dun, saan, gumanda. Ako'y nilikha na kakilakilabot, katakot-takot. <laughs> sabi ko, nasa preaching ko yun. Hindi. <laughs> Sabi ko, buti na lang talaga na ano ko, napasadahan ko yung ande ko, hindi baka mapabili ako. <laughs> diba? Para gumanda. Grabe, no? <laughs> Kala ko, isa rin ako sa magwawagayway ng ano dyan, eh. Grabe, pero thank you sa Lord. Maganda ka, gwapo ka, kapatid. Yan ang lang <laughs> So, God has fashioned you. Pangalawa is, God is refashioning you. Aba, kinikreate ka ulit ng Lord. Paano yun? So, in Jeremiah 18.4, Yan, Jeremiah 18.4, But the vessel that he was making of clay was spoiled in the hand of the potter. So he remade it into another vessel as it pleased the potter to make. So sa amin sa probinsya is uh, ano kasi yun, um parang um, may ginagawa doon na fiesta na Coron 'yan Coron Festival. So ayan um so nakakita ako nang gumog, gumagawa ng ano ng palayok. So kapag nahulma na yung ano yung isang palayok uh, bubuhusan niyo ng tubig ng ano yung nga ng pattern ng lumikha at pagbuhos niya ng tubig at merong uh, butas kahit maliit lang yan ang gagawin niya babasagin niya yon dudurugin ng pinong-pino at uulitin niya so ganun din sa buhay natin, kapatid na gusto ng Panginoon na maging tulad tayo ng ating Panginoong Isus. Ayun niya na kahit konting butas lang, konting kasalanan is nasa atin babaguhin niya tayo, aayusin niya tayo. So God can take all things, all those things that have marred us. We have walked through life and used them to transform us into the image of Jesus. So we are we were encouraged to know that our past do not need to dictate who we become. Yung mga nakaraan natin, ah, uh, maging aral na wayon para mas lalo pa natin na makilala ang Panginoon, mas lalo tayo na lumapit sa Kanya. Ang Lord, patuloy tayong hinuhulma, patuloy niya tayong binabago. So God's work never goes out of fashion. Grabe, napaka-fashionista ng Panginoon. Kinaate ka niya, refashion niyo, you recreated. And then ngayon, He never goes out of passion. Sabi dito sa Ephesians 2.10, For we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand, so that we walk in them. We are God's workmanship. So kapag sinabing workmanship, it comes from the word poima. So it can uh, also mean we are his masterpiece. So we are the product of God's deliberate design and infinite power. So God brought the Israelites out of Egypt and he led them to wilderness to mold them and make them better for who they were. Kaya nga 'di ba? Pangako ng Panginoon na dadalhin sila sa uh, lupang pangako. Pero bakit pinadaan pa sila sa wilderness? Bakit pinadaan pa sila sa ilang? Kasi baka hindi nila ma alam mo 'yun, ma-appreciate, ma-treasure yung uh, promised land kapag hindi sila na, na parang hindi sila dumaan sa wilderness. 'Di ba? Worth it yung bagay na uh, ginawa mo, pinag-effortan mo. Diba mas na appreciate mo siya. Mas nakikita mo yung value kapag talagang pinaghirapan mo yung isang bagay. At kaya inalaw ng Lord yun sa kanila para matuto sila. Sabi nga dun, para malaman ko kung tunay niyo ba akong sasambahin, kung hindi niyo ba ako makakalimutan. Kaya yung mga trials, mga pagsubok na nararanasan natin. Paalala yan na ang Lord Kasama natin, may tinuturo siyang bagay sa atin. He wants to mold us to be like Christ. It is not easy to submit to Father's hand, but we must trust the process. Hindi madali na uh, fully or hindi lahat ng oras is fully natin nasusunod yung kalooban ng ating Panginoon. Minsan pa nga ano parang ito yung pinapagawa ng Panginoon pero yung uh, puso natin against doon parang lord nakakahiya mag-share yan nakakahiya magsalita sa harap sa maraming tao pero 'di ba we must trust the process kasi magiging way, way pa yun para mas mas lalo tayong maging courageous na mas lalo pang ipahayag ang Diyos so he called us for a purpose, and He is going to get us ready for it. Tinawag niya tayo, mayroon tayong uh, layunin na dapat gawin, patuloy lang tayo na magpasubmit sa ating Father, uh, ang ating Panginoon, our Jehovah Husino. So the things you seek for may be taking too long to accomplish. So the Father is molding and shaping things for the best the best yun kung bakit minumood uh, minumold ka ng Panginoon ulit. So God causes things to happen at exactly the right time. So maray, hindi pa ngayon nasa, ano pa lang, crushing ka pa di ba, sa pressing pa Pero yung Lord, ginagawa niya yon ng mga ipagmamahal. Mayroon siyang perfectong uh, oras ng panahon. So kailangan uh, panghawakan natin yung kailangan magtiwala tayo sa ating Panginoon. He is our maker. May ginagawa siya, kumikilo siya sa ating buhay. So next, He is our Jehovah Elohino. So pag sinabing Jehova Elohino, the Lord our God. So Elohino it is in plural. It literally translates to our gods. Para din siyang um sa Adonai or Adon. Kapag Elohino it is in a plural form. So it means our gods. Pero kapag sinabi naman natin na the Lord my God, it is Jehovah Elohim. So Jehovah Elohim, it is a Hebrew phrase that is used in the Christian faith to refer to God. So it is derived from the two Hebrew words, Jehovah and Elohim. So kapag Jehovah, it is uh, Lord. Kapag Elohim or Elohim, our God. So the phrase is Used to express the belief that God is the one true God and Lord of all things. So, basaya natin in Deuteronomy uh, 6 4 to 5. So, hear, O Israel, the Lord is our God, the Lord is one. You shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your might. so um, in the Old Testament it refers to uh, the Lord the Lord of all he is our Jehovah Elohim, Yahweh it, it it is also refers to um, Jesus in the Old Testament Nang sinabi ni Thomas na my Lord my God hindi lang basta siya doon na nagulat. Na, gulat, Yun yung sinasabi nila eh. Na nagulat si Thomas kaya napasabi na ano. Di ba parang tayo may praise tayo na parang OMG. Mga di ba? Nagulat daw si Thomas. Pero hindi, it is the declaration na minsan uh, makakaranas tayo ng pagdududa, pag-aalinlangan sa ating Panginoon. Pero patuloy na ipapaalala sa ating Panginoon na siya yung Diyos siya ang ating Panginoon, siya ang ating Master. So, I am the Lord your God, it appears in the Bible over 150 times. So, hindi na natin isa-isa yung mga verses na yun, 150 times. Sinabi na, I am the Lord your God, simula Genesis hanggang Revelation. Pero, who is our God? So, magbase lang tayo in the book of Deuteronomy, who is our God? So, our God... He is ever-existing, all-sufficient One. So makikita natin siya sa Deuteronomy 6, uh, 3-4. So sabi dito, O oh Israel, you should listen and be careful to do it, that it may be well with you, and that you may multiply greatly, just as the Lord, the God of your fathers, has promised you, in a land flowing with milk and honey. Here O Israel the Lord is our God the Lord is one He exists Yes He self-existent our independent God But he also supplies everything He is all sufficient one His givings are the secret of our living. Yung mga pagpapala na binibigay sa atin ng Panginoon, doon tayo nabubuhay. 'Di ba? Yung lakas na mayroon tayo na galing sa Panginoon, yun din yung nagagamit natin para makapagtrabaho. 'Di ba? Para magawa natin yung uh, unang-una syempre dapat ang kalooban ng Panginoon. So, in Deuteronomy 125 Then they took some of the fruit of the land in their hands and brought it down to us and they brought us back a report and said it is a good land which the Lord our God is about to give us. Ito yung moment na nagpadala ng uh, spy sa promised land. Kasi di diba, nagdududa sila, nakita nila na uh, matatag yung mga pader, parang mahirap pasukin. Pero nang uh, makarating na sila doon, nakita nila na sagana sigana yung lugar na yun na inihanda ng ating Panginoon. So lahat ng mga pagpapala ng Panginoon ibinigay niya yan para sa ating ikabubuti. So prayer and obedience bring him near. That's our God. Sa ating pananalangin sa kanya, sa ating pagsunod sa kanya, mas lalo siyang uh, lumalapit sa atin, mas lalo rin tayong napapalapit sa kanya. Also our God he revealed his glory. In Deuteronomy 5:24, but you said, behold the Lord our God has shown us his glory and his greatness, and we have heard his voice from the midst of the fire. We have seen today that God speaks with man yet he lives. Nakikita ang glory ng Panginoon sa atin din. 'Di ba? Kapag patuloy tayo na sumusunod sa kanyang kalooban. Kapag patuloy tayo na uh, nagpapakumbaba sa kanya. Kaya tayo narito dahil nahayag ang kadakilaan ng Diyos, naranasan natin ang Diyos. Siya ay tapat sa kanyang mga pangako. Ano bang pangako ng Diyos ang pinangahawakan mo ngayon kapatid? Minsan, uh, naalala natin yung pangako ng Lord or nade-declare natin yung pangako ng Lord sa moment na yung scenario na yun. Kunyay, nahihirapan ka na. So, Lord, you are the very present help in times of need. Kapag, Lord, parang yung bagay ay parang paubos na. Pag silip mo sa lagayan ng bigas, paubos na yung bigas. Lord, you will provide. Misan ganun, di ba? Kapag ganun ang sitwasyon, saka natin na declare ang pangalan ng Diyos, saka natin naaalala na ito pala yung Lord. Pero tapat siya sa kanyang pangako. He is our deliverer and He is holy. Siyang ating tagapagligtas. Ang Diyos na nagpapalaya, Jehovah may He is the one who deliver and He is also holy. Banalang ating Panginoon. Kaya nga niya tayo pinalaya sa kasalanan kasi banal siya, hindi niya makita, hindi niya kayang makita yung kasalanan, di ba, na nasa atin. Dahil nilikha niya nga tayo na ayon sa kanyang wangis, tapos marurumihan lang. Di ba kapag may ginagawa tayo, tapos punya, project man niya, pinag-effortan natin, tapos biglang may sisira nun, gugustuhin mo ba? Siyempre magagalit ka. Ganon din sa ating Panginoong Jesus. Sa ating Diyos, yung nilikha niya, ayaw niya na mababoy. Ayaw niya na masira. Kaya nga niya uulitin ulit yun eh. Uulmahin. At yung karakteristik ng ating Panginoon is ini-impart niya doon sa ginagawa niya. Di ba? Uh, yung mga artist kapag nagdo-drawing sila, makikita natin yung anong uh, character nila ay ito, mahilig to sa mga makukulay. Doon yun, makikita yun sa mismong ginawa niya. So, ganun din sa ating Panginoon. And also, He has secrets. Oh, may secret ang Lord. Pero it is waiting to be revealed. Ano kaya yung secret ng Lord yung gusto mong malaman? Di ba? Sipin mo muna. Ano kaya yung secret ng Lord na gusto kong malaman? Gusto mong malaman. Pero i-reveal din niya ng ating Panginoong Jesus, ng ating Diyos. So our Jehovah Sabaoth, He brings heavenly power to the aid of His children. He is Jesus. He is there to fight for you. And even he is the Lord of hosts or Lord of multitude, he is also the Lord of each individual. He is there to strengthen us when we are weak. He is our comfort in our darkest uh, hour, our darkest time. Our troubles are never too small for him to notice. That's our Jehovah Sabaoth. He cares for us. Alam natin kapag pinagkatiwala natin ng lahat pagka, um, ipag uh, ibibigay ng Panginoon yung desire ng ating puso. Our Jehovah Shama, it is the last name God revealed through his old prophets, but it is the promise of our Lord Jesus Christ before he ascended to heaven. He will come back for us to be with uh, to be with him forever. And now, while we're here on earth, let us fully trust on His promise. Pangawakan natin ang pangako ng ating Panginoon. He's also our Jehovah Usino. We ought to put our fullest trust in Him. For what better hands can there be into which we can safely commit ourselves than the very hands that we have made us. He's also uh, we ought to love Him and with all our heart our soul, mind and strength because he is the one who created us. We are uh, fearfully and wonderfully made by the Lord. You are unique and different from all others. That's our Jehovah husino. He is our Jehovah Elohino, declaring Jesus as the Lord our God, lead us to worship him in spirit and in truth. So basahin natin sa Psalms 100, to 3 Sabi dito, Psalms 100, verse 1 to 3. Shout praises to the Lord, everyone on earth. Be joyful and sing as you come into uh, worship the Lord. You, you know the Lord is God. He created us and we belong to him. We are his people, the sheep in his pasture. So this passage it emphasizes the importance of worshiping God. Dahil uh, siyang ating Diyos, siyang ating tagapagligtas. Our response is to worship him in spirit and in truth. So kailangan wala tayong other gods, mga little gods sa ating buhay. Kailangan siya lang yung ating sasambayin at wala nang iba. And lastly, sa ating conclusion, so Sabi niyan, the Lord our God is the one who created us in His own image. He is all powerful that there's no multitude of man's trials can stop him because he is the one who promised that he will never leave us nor forsake us. So again, the Lord our God is the one who created us in his own image. Our Jehovah Hosino. He is all powerful that there's no multitude of man's trials can stop him. He is our Jehovah Sabaoth. Because He is the one who promised that He will never leave us nor forsake us. He is Jehovah Shama, the God who is there for us. So salamat Panginoon sa uh, iyong salita sa umagang ito. Kapatid, itong mga pangalan na ito pwede natin makalimutan. Siguro maalala na natin Jehovah Shama kasi yun yung pamilyar. Pero ang mahalagad naman doon is yung essence ng kanyang pangalan. Hindi man natin mabanggit na, Lord, you are the Lord of hosts, Jehovah Sabaoth. Hindi natin mababanggit yon. Pero yung halaga doon na kaya kang ipaglaban ng Panginoon, nasasamahan ka kanya, Jehovah Shama, na He is the one who created you, Jehovah Husino, and He is the Lord your God, Jehovah Elohino. So salamat sa uh, salita ng Panginoon sa kanyang kapurihan. So tayo po muna tayo at